Gyup ka. Oo naman. Ito pa yung murang samgyup pa eh. Murang samgyup pa after the pandemic. Siguro mga 300 pesos lang yon. And memorable yun para sa akin kasi it was also the first time na parang nag-reunion kami ng pamilya ko. Na feel ko na kumain kami sa labas as a family. Ay, nagiging ano na talaga yan. Kumbaga tradition na sa mga tao na kapag may celebration, may special na pangyayari. Samgyup na. Totoo yan. Ikaw ba, when was the last time or when was the first time na naalala mong nag-samgyup? Ang pinaka naaalala ko noon college ako, hindi college. pa only ang samgyup. Ay, oo, diba? mamahalin pa talaga. Oo, tapos yung order mo per plato. Per plate, correct. Oo, kaya ang sakit niya, yun yung naalala ko. Pero ang social mo, nagsasamgyup ka ng college. Kaya nga masakit eh. Kasi mayayaman yung mga kaklase ko, taga-Lasal eh. Oo, kayang-kaya nila eh. Diba? Kaya nung nalaman ko, na karamihan ng mga samgyup only na, ayun talaga nag-celebrate ako. Oo, laban. Laban kong laban. Kain lang ng kain kahit nasusuka na. Totoo yan. Ay, naku-actual kami kayo mga kabisyo. Talaga sige-sige rin kapag nagsasamgyup eh. Legit yan. O kaya eto kabisyo, i-recap namin sa yung anim na uri ng tropa sa samgyup! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Punong abala! Yan. Ay, ito yung mga usually kaibigan mong nagluluto. Yan. Alam nila yung si kaibigan 1, alam nilang toasted yung gusto niya, kaya lulutuin niya ng toasted. Si kaibigan 2, alam niyang aswang, so hindi niya niluluto. Gusto niya, binibigay niya na lang dun sa kaibigan niya. Ng hilaw na may dugu-dugu pa. Oy, pero na-appreciate natin tong mga ganitong punong abala kasi usually sila rin talaga nanlilibre. Ay, oo, legit diba? yan. Pero depende rin. Pwede rin naman na masipag siyang magluto kasi nagpapalibre siya. Ay, oo. Tama. Diba? Pero itong mga to, ito yung mga feeling chef talaga. Ito yung mga feeling nila successful silang individual through samgyup. O, diba? Nagbahay-bahayan sa samgyup. Luto-lutuan. Yan. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga Disney Princess! Yan. Ito yung kabaligtaran ng mga punong abala. Ayan. Ito yung mga tamad. Batugan. Gusto nakaupo lang. Isusubo na lang sa kanila yung samgyup. Legit yan. Sila yung nagre-request na parang, ay, masyadong hilaw. Pwedeng pa-toast. Ayan. Yung kala mo, binili nila yung pagkatao nung nagluluto. Anyway, that's number 2 po naman tayo. So number 3. Pantulo. Pangatlo. Ito ang mga Hoarder! Yan. Ito yung mga order ng order kahit kumbaga takaw tingin na. Somehow toxic culture to nating mga Pilipino din. Napapansin ko to yung kapag nakakakita tayo ng marami, we tend to order many more. Ayan. Pero hindi naman talaga natin nauubos. Totoo. Natatapon lang. Kaya yun nga yung dahilan bakit nagsisulputan ng mga unli samgyup. Yan. Diba? Yung kahit hindi na natin nasusulit, para lang masabi natin, gustong-gusto natin yung idea ng unlimited. Oo. Diba? Kasi feeling natin mabubusog tayo doon. Kaya sa mga samgyupsalan, yung may mga dala ng mga flask na ganyan, tumbler, dapat kinokolekta yan. Kasi dyan nilalagay yung mga karne. Oo nga. Akala nyo tubig yung laman yan? Uy, pero meron ako nakita sa online, nag-trending, hindi na aqua flask. Ang ano niya, or yung vacuum na tumbler. Kasi alam na ng mga samgyupsalan yan na pwedeng doon tinatago. So ano na? Ang ginawa niya, sa folder. Folder? Ng bago. Diba, hindi mo i-expect may samgyup doon? Kanya-kanyang pagiging creative na yung makadupang lang. Ay, nako. Anyway, that's number 3 po naman tayo. So number 4. Pangapat, ito ang mga makakalimutin. Hoy, makakalimutin kapag nagbabayaran na yung tipong, ay, 500? Akala ko, tigti 300 lang. Pero, mataas ang memory pagdating sa mga sauce, pagdating sa mga side dish. Yung parang, bakit walang kimchi dito? Diba nung nakaraan, ganitong grams yung kimchi ninyo? Kaya nga, akin na yung PM1. Kanina pa tayo nag-PM2. PM1, PM2. Iba yun. Parang iba. Parang fast food yun. Anyway, that's number 4. Naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga accountant! Yan. Ito yung mga katropa mo na magaling sa math. Yan. Alam niya kung ilang plato ang dapat nyong makain para masabing nasulit ninyo o na ROI ninyo yung gastos nyo. Yan. Return of investment. Kaya si Robin Shena ito, alam niya kung kailan dapat umorder at tumigil na. Ayan. Alam niya rin kung kailan dapat dupangin yung samgyupsalan na yun. Pero at least kapag ako kasama mo, alam mo nga sulit yung 500 pesos mo. Totoo, kahit yung alam mong feeling ko mapupunit na yung tiyan ko, pipilitin talaga ako ni Robin. Hindi, kainin mo yan, sayang. Nakaka 280 pesos, 0.50 ka pa lang. Diba?
Anyway, that's number 5. Puro tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom. Pang-anom, ito mga demanding. Ito yung mga kung umasta, akala mo binili yung buong samgyupsala. Totoo. Naghahanap pa sila naman kung ano-ano. Nasaan yung spray ninyo? Mukha amoy usok na kami. Bakit ganito ang parang ang dulas-dulas nung sahig? Ayan. Ang sebo-sebo ng sahig. Ay nako, gagi pare, tingin ka sa salamin, yung mukha mo may sebo na din. Oily pala. Ay nako mga kabisyo, kung matagal na kayo hindi nakakapag-samgyup. Yan. Marami namang nagsasamgyup sa bahay na. Legit yan. Diba? Nako, i-enjoy nyo tong weekend na ito na maglaan ng oras sa inyong mga pamilya. Oo, tama yan. At kung naghahanap pa rin kayo ng sign, kung ito na ba ang panahon para mag-samgyup ka dahil nakinig ka sa amin, ito na ang major sign para mag-samgyup kayo this weekend. Ayan. At para sa mga kabisyo nating nanonood sa ating live, mga natakam. Tagal nang di nagsasamgyup. Hello kay Renz Conmigo, Kath De Jesus, Gloria Mesiano, Luigi Olivar. Ayan, happy viewing po sa inyong lahat. Ayan, happy viewing sa inyo at sa lahat ng mga nasa TikTok din at Love Radio Diet. Naka-live din tayo. Hello po. Ayan, happy listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama nyo kami sa linggo na. Wow, linggo ulit? Yes, may pasok kami ng linggo. Ayan, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Ayan, at susunod na kabisyo ang Rocky's Secret Files. SPG. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape. Konyo Bicolano at Robin Shana. When you hold sasakyan si Ka.